Ito na yun guys, ito na yung last na ating lechon na ating lulutuin, leftover. So ito na siya. So I'm sure si Tami hindi ito magustuhan kasi hindi crunchy. Kasi dahil ako lang dito mag-isa, kailangan nating umalis, no? Aalis muna si Madam Mary Ann at just Madam ka dyan. But anyway, so dito ako sa harap dumaan. Usually hindi ako dito sa harap, no? Kasi doon ako diretso sa garahian kung asan yung sasakyan. So yun, old car kasi yung gamitin ko. So kaya hindi ako makaano doon sa garahian kasi hindi. Basta mahirap explain. Alis na ako. Gamit ko tong Lexus na sasakyan na. Ginagamitin ko lang. Ayan. Ay, nakakaloka. Hindi pa naman ako sanay nito. Sasakyan. Ako lang mag-isa. So hopefully, okay tayo. And then lagyan ko ng ano. Magbili lang ako ng ano. Samahan nyo ako guys. Bili tayo ng lupa at saka gulay kung ano yung makita natin or bulaklak. So tara, tignan natin kung meron ba tayo ditong pera, no? Make sure natin na meron tayo ditong credit card kasi paminsan kinukuha ko yung credit card ko para lang magbitbit ako credit card kasi pati ito tapulan jud ko magdalag ano ngayon nagdaladala jud ko bag okay para aron ingnon nga ano daghang sapi daghang sapi pag sure ay kuan man good na ako nagdaladala ko giyawi nga ron kasi hindi ako makakonek dito sa aking drive garahian. Hindi ako makakonek so kaya nandito yung sasakyan sa labas, pinalabas ko lang, no. So tara, alis tayo na, tara. Samahan niyo ako guys kung ano yung mabili. So ito na nga, na hindi ko ito in-expect na mag-traffic dito. Iwan ko na lang, palagi na lang ganito kapag ano, no, spring or summer, no, palagi silang mag-ayos ng daan. Traffic palagi dito na area. So ayos sila ng ayos pero masisira lang few weeks later, no, kasi pira-pira lang yung mga ginagawa ng mga contractor na yan, okay. So anyway, so enjoy na lang tayo dito sa traffic. So abot na ako dito sa tindahan guys. Andito pala ako sa Home Depot. Meron ako magaganda talaga itong mga bulaklak nila, no. Kaso ang mamahal guys. Hindi mo kakayanin yung presyo. Iwan ko na lang si Batman. So pumasok na ako dito. Well actually hindi pa. Naghanap ako ng rosas. Meron akong specific na rosas hinahanap. Kaso wala sila, mamahalin ata yun kasi ang ganda kasi. So ito na yung ilang mga binibiling lupa. Kasi lupa dito sa Amerika, kapag mag-garden ka, kapag like sa akin, kailangan mo talaga bumibili ng lupa. Kasi na-explain ko na yun, puro bato yung sa amin, no? So, ang mamahal din ng lupa, ito siya mga $10 yan. Yung sa kabila kanina, mga 5 for 10. Ito naman 9 something. Ang mahal, ito siya. Ito lang yung nabili ko, ginoo ko mura. Pero, iwan ko na lang. Pero wala akong choice. Tara, uwi na tayo guys. So, ito lang yung nabili ko, no? 5 yung isa at saka paring mix. Yung paring mix guys, yung mga para sa pot, ang mahal $11. Ang mahal guys, iwan ko na lang. Paminsan maisip ko, hindi na lang ako mag-garden pero boring man din kapag hindi ako mag-garden kasi yun lang yung libangan ko kapag summer talaga. Enjoy kapag mag-harvest. Yun guys, pagkatapos doon, nagpunta na naman ako sa Adam sa ibang tindahan. Ang daming bulaklak din nila. Pero hindi pa rin kumpleto kasi bago pa lang sila inopen nila yung ito, nursery nila. At saka meron akong nakita ditong kangkong, no? Odlots kamote, kangkong na pula at saka green. So, nagkuha ako guys, dalawa. Sabi ko, gusto ko sanang kakain na naman ng kangkong na salad, no? Pero, udlot, hindi yan kangkong Udlots kamote man ang tawag na mo, ana. Sa isalad lang na siya. So, pagkatapos yun guys, naisip-isip ko, no? Binalik ko yun siya kasi sabi ko, kalas lang kagkwarta, no? Kalos lang kagkwarta, ibalik ta ka. Charot. But anyway, so yun, nagkuha ako ng ibang mga halaman para sa ating back porch kasi gusto ko talagang may mga halaman makikita ako doon kasi doon kami palagi ni Mr. magtambay. So yun lang yung mga kinukuha ko. Mamamatayan sila guys pag fall, and then pagkatapos niyan hindi na yan babalik. So kailangan talaga every spring bibili. No, ito nagustuhan ko siya kahit I think magkanat-kanat man ito, no, yung parang magkanat ba, iwan ko ano sa Tagalog magkanat, basta kay spread your wings and fly away. Ganun ba? Mabash na naman ako nito kasi puro mali na yung mga explanation. Charot. Spread my wings and fly away. Same lang yan. So, magkanat-kanat. Parang vine ba? But anyway, so andito ako guys. Ang ganda dito na ang Adams guys. May mga tropical dito, no, plants. Itong saging natin, dwarf ito. Iwan ko na lang. Basta dwarf siya. Ang putot-putot. Meron ito guys. Alam nyo, yung mga nandyan kayo sa province. Punta na kayo sa mountainside, charot. Sa mga lasang-lasang, no. Kukuha na kayo ng mga sa tingin ninyo magandang i-display kasi dito mamahal yan guys, sobrang mahal. Iwan ko na lang, kung alam ko lang na noon sa Bukirin itong mga sagbot sa Pilipinas, mga
alam ko na pwede palang i-display. At saka yun guys, mga kahoy ka na sila. Makikita mo lang yan doon sa lasang, doon sa pinaka-forest talaga, no? Ito, nagandahan ako, pero ang presyo guys, nahimatay ako sa presyo. $30, $29.99. Grabe, pero ang ganda niya. Ito naman, na-amaze ako kasi para siyang snake. Yun, gabi man ata, yun gabi. Pero katul man to lubot. Anyway, kung iilo to siya, no? Kung ilagay mo yung puwet mo, makati yun, charot. Bakit ilagay talaga sa puwet? Ito din, makikita mo din ito sa mga malapit sa sapa. Yun siya, malapit sa sapa. Pero makikita mo siya. Yun, magkuha na kayo dyan kasi for sure marami dyan sa bukid. Guys, summer na talaga guys. Kaloka. Summer na talaga. Sobrang init na. Hala. Ang lapit ng ano niya. Uli na tayo. Pangalawang tindahan ko na to napuntahan. And then, wala pa rin sila masyadong mga bulaklak. So, I guess, wala din mga tanim din. I think I have to go back tomorrow sa Lowe's. Wag na ngayon kasi sobrang init na. Para na akong mamamatay. Summer na talaga. Kigwa na ito. Na-surprise po talaga ako kasi sobrang init, 90 degrees. So yun, pag uwi ko doon guys, nag-relax lang ako, no? At nilalaro ko si Roxy. Si Misty ayaw kasi sobrang init. But anyway, pag ko dyan, tinubigin ko lang yung mga nabili ko. Kasi po, kailangan kasi yung iba hindi natubigan talaga. Mamamatay kung hindi ko tubigan. At nakabili din ako ng lemongrass. Ayaw ko sana ng lemongrass pero gusto ko this year the same. Kasi maganda pala talaga kapag maraming lamok, no? Yung mga bugs, no? Makatulong talaga yung mga lemongrass na yan. Ito na yun guys, ito na yung last na ating lechon na ating lulutuin, leftover. So ito na siya. So I'm sure si Tami hindi ito magustuhan kasi hindi crunchy. Kasi si Tami mas prepare niya yung crunchy ng skin. So ako naman gusto ko siyang gawing lechon paksiw. So kinat ko siya. And so yun, ito muna. Last na ito talaga guys. So naglinis tayo ng scallion dito, no, para ating ilagay. Kasi gusto ko talaga maraming green onion pero kulang man ito. Pero ito lang yung andito kasi sa bahay. So ito lang din yung nililinis ko. Kinakat ko lang siya guys. And then pagkatapos niyan, nilagay ko sa ilalim. And then pagkatapos niyan, of course, nilagay natin yung kinat nating lechon leftover. And yun, ang laki ng cut ko. Gusto ko talagang malaki. But anyway, so maliit itong kaldero na nakuha natin. No? So ating pagkasyahin kasi ayaw kong maghugas ulit ng kaldero at maghanap ng malaki. Ay, Ginoo ko, Lordis. But anyway, so yun siya guys. Ilagay natin yung mga seasoning niya. Simple lang naman. Nilagyan ko siya ng kamatis. O diba saan ka maghanap ng lechon paksiw na may kamatis? Nilagyan ko siya ng paminta, asin, at saka onion. Yun lang siya. Wala ng garlic. Yun lang siya guys. And then tuyo, at saka lemon, at ano pa ba, oyster sauce. So yun siya guys. Maparami talaga yung kain natin kapag mga ganitong ulam, lalo na kapag meron tayong kamote, no? May tumawag pa talaga itong mister ko. Disturbo sa ating voice over. So naglagay ako ng oyster sauce. And then nakalimutan ko guys, later on makikita ninyo maglagay na naman ako ng ating suka, no? Kasi talagang kailangan din nating lagyan ng tubig para din ma-mix yung lahat ng seasoning. Bay leaves, so yun siya. And then imi-mix-mix lang natin at initin at lutuin. So yun, masarap din ito guys kapag meron tayong balanghoy. Yung basta balanghoy, hindi ko alam kung ano tawag yan sa Tagalog. Yung balanghoy, basta kay balanghoy. Yun nakalimutan, kailangan palalagyan natin ng vinegar. O diba? So yun siya guys, kailangan lang natin siyang pagtakpan. Anyway, and then i-open nato first boil, no? Ito na siya, tinitignan ko lang siya. Ang sarap ng yan. Pangatlong ukab o pangatlong open ng ating lid, no? So ito na siya. Maganda na. Parang nawawala na yung tubig, no? Masarap siya guys. Ang bango din yun, no? Lechon paksiw talaga. At ito na yung third time ko siyang inopen, no? At saka parang maganda na yung kulay niya. Nilagyan ko din siya nilagyan ko siya ng kaunting sugar guys, no? Sa mga ganitong time nilagyan ko siya ng sugar. Konti lang naman para pang siya, pang balance. O diba? Ito na siya. Inukay-ukay ko na. Mix ko. Ay, iwan ko na lang. Basta kay giukay. Mauna na siya. Ang sarap niyan guys. Nakalimutan ko sana. No? Lagyan ko sana ito ng sili. Kaso nakalimutan ko. But anyway, masarap naman siya kahit walang sili. So yun guys. Ready na akong kumain guys. Excited kasi hindi ako kumain ng lunch. So ito na yung pagkain nating kanin. Masarap itong kanin ko guys. Kasi iwan ko. Masarap yung pagkaluto ko that time. And naglagay na ako ng may taba. Naghanap ako dito ng walang taba guys, yung puro unod. So yun, nahirapan ako sa kalisod kasi puro taba. But anyway, so yun siya, no? So nilagay ko yan, binalik ko yan, ay sabi ko maghanap ako ng walang taba. Yun na siya.
Kunti lang yun, no? Kasi baka high blood na nga ako nito, I think, no? Nilagyan ko siya ng maganda talaga ito, guys, kapag maraming green onion, no? Scallion. Masarap. Meron tayong suka at sili, no? Buwad suka, sili, sikwate. Kain na tayo, guys. Masarap po ito. Samahan niyo ako, guys, sa aking first hungit. Para po sa inyong ating first open mouth. Nam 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 nam. May kakaiba po akong naramdaman kasi dito, guys, kaya wala akong ano. Pero gusto ko talagang kumain ito, no? So nakalimutan ko, sabi ko parang may kulang ata ito, no? So kumain lang ako ng kumain, pero naisip ko parang may kulang. So ang kulang pala nito is yung niluto ko kahapon na yun, broccoli. Masarap yan, guys. Ang nilagay ko lang siya is asin, paminta at saka lemon juice. Binuil ko siya ng sobrang very quick kasi ayaw ko ng mushy. Gusto ko ng crunchy. Salamat sa inyong panonood, guys. Kita-kits tayo next time. Nagutom kayo na.